Iti maysa adisyon ti lugar dagiti papako. Adda agasawang agnagan iti udok ken malkam. Iti hinaldaw-aldaw a pinagnilinangan da. Saan na pulos nagresat ti pinagdidiskutir da agasawa nga udok ken malkam. May panggep iti panaginaw iti pinggan. Iti maysa arabii bayat iti pinagsasangda amangan. Magrugida manen nga agsubang. Sika, malkam dungo. Naginaw kadagiti na malanta ita arabii. One. Hoy! Indo tinagkunakin ka, udong biyag ko amang ngalong. Asyak di paginaw kadagiti naglunglungan ta itarabi. Siya ang padre de pamilya, bakit ko ti mga ikitden. Asika taginaw ita arabii. Sika! Padre nga. Basta, sigat ya agugas ita. Siyak tinaginaw ita'y bigat niya. Siyak manitay aldawin. Siyak manitay? Ay, saan lakit tingagbalin udong? Sikamit ita, ken uray itong bigat. Sikat to pa yan. Ni, apay nga papilit mo asya. Kat mo kasi unay, iban mo bukas makita. Anay. Anya naman nung kasasawem ha udong? No siyak aming, di aginaw. Nagini pangalan ta. Siyak pa'y di agdaldalos, agluluto, kan aglaglaba. Uray pa'y nga dita sulit inaladan ta, apag ibasuraan dagiti karuba. So nga ita, awan sa bali nga ginaw, dudisi ka, maawatam, ha, ududong, alakay ko. Ay, diyak kaya, di naklaki di mapaginaw ita arabii. Nasakit amin ang parte ti pagbagit bakit. Maawatang kumamot ka. Aguray ka man. Nyanto na, di mo kaya? Di mo kaya? Uray ka, malkam. Ibatang ni katingting. Ay, Ang wadya. mga tamilawaan mo ay basnot ka niya. Dumatog ko lang may ti mata. O, tinagdan ti problema ta. Kaya't mo nga ron ang mapasamak ti kasta. Malkam. Dungeg ka bakit. Adda na panunod ko tak na maigibusen. Dahil ka na yung tapalagsinsin lubang. Kanya dahi ta, alang ibagamon nga dagos. Sinay bakit. Ba't ang mga nagkakatingting? Alam ka ron, magtugaw ta. Alam ko eh, ito'y singasing ko. Sigurad ko, maagbanag ka na saya at dahi ta question mo, ha udong? Kani, no saan? Sa nga poon lagarudon anyog, di itudok ko, di natwa abukal-bukal di mata. Bukal, kujak magustuhan. Sika, saan na siya? Di agugas, di pinggan. Nabirtod tayo ni Malkang, magustong lakit di. Alarong yanon! Napanunod ko, agibusan tanday di ka na yung tapalagsinsin lubang. Na sino, di agugas, di tinggal. Sa kasilang aruden, di alamidan ka. Kastoy, agbilang ak ikitanlong, kalpasan na, rugyantan ti agulimang, awan sinao, katno siya sino man, di umuna, asaan ang makatagpulrag sa o. Isu, ti agugas ti pinggan. Para inaw, hinggalan ingana. Ay! Nagpintas nga kapanunutang daytan, lakay ko nga dudong. Ala, sige nga ron. Irugi mo, tiyag bilang, ta sigurado. Asya, ti mga bak. Alam mo ron, May kan! may isa, dua, May tan! talo. Maring-mal ka? Maring-mal lang! Ada ka dita? Paring ulong! Eh, kaslawang ni tao? Naulimang tulog, di ba rin ka? Aguray man. Na, hata kay magayang nito. Abay nga, eh, di dakpay nga susumbatan. Ay, maring balkang. Paring ko daw. Apay! Agad kayo ang kasawa? Apay na umal kay Mante. Naputalan kay Kadia, Adwa, Tidila? Ha? Balkang? Udong! Ah, lakis dato yun. Karuba! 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 Aray, agad tayo maring budong kay maring balkang! Oh my God, dito'y balay na!
Pare Udong! Udong! Malka! Hoy! Ako ni kayo na akain niya tapasamak yun! Ang mga laking dito na lang gasanda. When no, at dama di nga angin, anang ablaw katakwada. Baka man to at narakanda ang adi. Tani? Pati boses da? Natunas pa yan? Anya nga, itaramitan tayon! Ang mukon! Yung kay iyaban ni Apo Pae nga mga gas di na kamisera. Nalaingan ko lang yun na alakay. Para magkaimbang na kay ida. Ala, di kay madalagan. Siya kung di ba pa na kaya kenkwana. Udong, Malka! pagkini kayo maduwan So, Pare baka! Udong, anya nga eh. Udong, Yan na pasamak kenka, Malka! Malka, agsaw ka na! Pare, anya nga eh. hindi na kasama ko kayo maduwa. Ayun, nang hindi masakit. Yung ayun, tinapasamak no. Tayo nung mag-asang sitoy apong. Kung kawak ni Malkang ako madre, yung saan asusumban. Kastaman ni Paring Udong, awal pulos kutida. Iso asimbrega kung ay, di unang, di pagsainanda. Adun tamon tan, anas ang patakita. Agsinsin na, adwa. Uman lamon tan, adwa. Ah, kastaya. Udong! Yung kadi ayat, pinapasamak mo. Mangig na kadimit laeng. Malka! Mangig na kadimit laeng. Talagang sa nakaro. Spiritual limugan kadakwat. Gulay ka. May tayo maro dita. Narugya kung seremonya. Sarnuyo met ni Malakang dita.